Mga kapartner, sa unang bugso ng ating balitaan. DZRD Sunshine Radio Report! Miss Denise Joy Flores ng Lingayen, Wagi sa katatapos lang na Miss 100 Island 2024. Ang buong detalye mula kay kapartner SHIELA BALOG. Joy Flores ng Lingayen, Pangasinan, bilang Miss 100 Island 2024, kung saan ang graduation night ay ginanap sa New LUCAO Park. Si Flores ay ang naging Alaminsi Tourism Ambassador. Samantala, nasungkit naman ang Miss 100 Island Tourism 2024, ni Risha Mi Valdez mula sa bayan ng Umingan, Miss 100 Islands Environment 2024, kay J. Arago ng Ordaneta City, Pangasinan first runner-up, Jessalyn Pinoza mula naman sa mga Dan, at second runner-up, April Mi Flores mula sa bayan ng Lingayen. Napapanahon din ang kanilang pagkapanalo kasabay ng selebrasyon ng International Women's Month. Pinati rin ni Mayor Art Brian Celeste ang lahat ng nanalo at nagpasalamat at susuporta ni board members Arthur Celeste Jr. at sa iba pang kasama na si First si Congressman Arthur Celeste. Samantala, ang TV actor at modelo na si Marco Gumabaw at Miss Globe 2021 Maureen Montagna ang nagsiding mga parenting host. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal sila, balo ka partner mo sa Balita Service. DZRD Sunshine Radio Report! Department of Agriculture Philippine CARABAO Center, kinilala ang kontribusyon ng DSWD FO1 sa ika-31 anibersaryo nito. Ang detalye mula kay kapartner VIEN VERGABINIA. Yes, good morning kapartner. Kinilala ng Department of Agriculture Philippine CARABAO Center ang kontribusyon ng DSWD Field Office 1 sa selebrasyon ng 31st anniversary nito sa Luzon Island Cluster Central Luzon State University, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ang nasabi ng Commission ay dahil sa dedikasyon at support ng DSWD FO1 sa Carabao Development Program Implementation sa Region 1 sa pamamagitan ng Gatasang Kalabaw kontra Kagutuman at Kahirapan o GK3K project. Ang GK3K ay isang program Convergence Budgeting Zero Hunger Project na pinangunahan ng Sustainable Livelihood Program at Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty. Para sa Diyos Pilipinas, kumati si VIEN VERGABINIA, kapag mo sa balita at servisyo. Samantala mga kapartner, dito naman sa Dagupan City, bukas para sa lahat ng mga kababaihan na mahilig sa art o may kasanayan sa sining sa gagawing on-the-spot making contest sa March 20, taong kasalukuyan sa CSI, the City Mall, Big Atrium, LUCAO District, Dagupan City. Upang makasali, alang-alang lamang ang mga sumusunod na mechanics na babae na residente ng Pangasinan, 16 hanggang 25 taong gulang, may valid ID na may pangalan at address, at mag-fill up ng registration form sa City Tourism Office. Magsumite ng original artwork na nakaprint sa size A4. Ang registration deadline ay hanggang March 15, 2024, 1:00 ng hapon. Ang champion ay mananalo ng 10,000 pesos. First runner-up, 7,000 pesos. Second runner-up, 5,000 at 17 gift certificates na nagkakahalaga ng 500 pesos. Hanapin lamang si Mr. Hans McLean Guerra o kontakin ito sa 0992-456-6323. Samantala, ang pagdiriwang ay bahagi ng selebrasyon ng International Women's Month na may temang lipunang patas sa bagong Pilipinas, kakayahan ng kababaihan, patutunayan. DZRD Sunshine Radio Report! Samantala, ilang health and nutrition workers sa Region 1 sumailalim sa emergency training. Ang buong detalye mula kay kapartner LYRNA Hernandez. Yes, kapartner, nagsagawa ang Department of Health Local Center for Health Development ng isang emergency training para sa lahat ng mga health and nutrition workers sa Region 1. Ito ay upang maiwasan ang kamatayan o mga sakit na dulot ng malnutrition sa kasagsagan ng mga major emergencies tulad ng lindol, bagyo at pagbaha.
kapartner ng DSWD ng Health Emergency Bureau, National Nutrition Council, UNICEF at Release International sa nasabing 4-day training ng Nutrition in Emergencies Training. Kabilang na ang pag-safeguard sa kalusugan ang nutrisyon ng populasyon sa local events or local level. Ang nasabing aktibidad ay ginanap sa San Fernando City, La Union, sa ni Regional Director Paula Paz Chongko. Tama lamang na mabigyan ng pagsasanay ang mga nutrisyon at health workers hinggil dito at upang mabigyan din ng mga ito ng tulong pinansyal sa panahon ng kalamidad para sa nutrisyon ng mga Pilipino. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal na kapartner mo sa balita at serbisyo. DCRD Sunshine Radio reports. Ayat Fest Medical and Dental Mission nagdala ng libreng healthcare sa mga malalayong komunidad sa La Union. Ang detalye mula kay kapartner SHIELA Balog. Nagsagawang probinsya ng La Union sa pamumuno ni Governor Rafael Veronica Rapio Ortiz-Gedebet, David sa Ayat Fest Medical and Dental Mission bilang bahagi ng 174th founding anniversary celebration ng probinsya. Base sa latest na datos sa 1,561 ng mga pasyente na napagsilbihan sa mga geographically isolated and disadvantaged areas sa Baguling, Sudipin, Cubao, Bawang at San Gabriel. Nakapagbigay na ito sa ngayon ng 2,842 laboratory services, 4,403 medical services at 1,964 dental services. Ang Ayat Fest Medical and Dental Mission ay inorganisa ng Provincial Health Office upang makapagbigay ng accessible healthcare sa lahat ng taga La Union at magtatagal hanggang March 31, 2024. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal SHIELA Balog, kapartner mo sa balita. Sa ibang balita, mga kapartner, masayang inanunsyo ng Department of Health Ilocos Center for Health Development na bukas na ang Gender and Development online course sa DOH Academy website. The online course o ang online course ay may taglay na 3 modules. Gender 101. Module 1 ay ang Gender in Supply Chains, Chain Management, Pharmacovigilance, and Access to Commodities. At ang Module 3 naman ay Gender Mainstreaming in Health Planning. Para sa mga interesado, maaari lamang na kontakin at kausapin ang Health Policy Development and Planning Bureau, Health Planning Division sa numerong 88651-7800, local 1327 o sa pamagitan ng email sa gadsecretariat@doh.gov.ph para sa isang gender-responsive at socially inclusive universal healthcare. DCRD Sunshine Radio reports. Dole Region 1 naghahanap ng interesadong aplikante para sa government internship program. Ang detalye mula kay kapartner VIEN, VERGABINIA. Naghahanap ang Department of Labor and Employment Regional Office 1 ng interesado para mag-apply sa mga bakanteng posisyon. Ito ay para sa Government Internship Program Coordinator at ang place of assignment ay isa sa Regional Office, 6 para sa kada isang Field Office. Sa Ilocos Norte, Field Office, Ilocos Sur, La Union, Western Pangasinan, Central Pangasinan at Eastern Pangasinan Field Office. Sa mga interesado, pwede magsulat at ipadala sa pamagitan ng email o courier na hindi lalampas sa March 15, 2024. Maaaring address kay Ezekiel Ronnie Guzman, Regional Director, Department of Labor and Employment Regional Office No. 1, RSRK Building, Barangay Biday, City of San Fernando, La Union, sa Dolero, sa dolero1.cos@gmail.com. Dapat din may naka-attach na fully accomplished personal data sheet or CS Form number 212 revised 2017 na may recent passport size picture at work experience sheet. Performance rating sa present position sa loob ng 1 taon. If applicable, photocopy of transcript of records at diploma, photocopy ng certificate of eligibility rating license. If applicable, photocopy of certificates of training attended at photocopy of certificate
of Employment at Accomplished Equal Opportunities Monitoring Board. Para sa Pilipinas, kumati si VIEN VERGABINIA, kapartner mo sa balita at serbisyo. DCRD Sunshine Radio Report! PDRMO ng Ilocos Sur isinailalim sa emergency response training ang ikalawang batch ng BS in Hospitality Management students. Ang detalye mula kay kapartner LYRNA Hernandez. Isinailalim ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang ng Ilocos Sur sa emergency response training ay ikalawang batch ng BS in Hospitality Management students ng ISTC. Kabilang sa mga matutunan ng mga ito ang vital skills at knowledge para handle ang unforeseen situations mula sa crisis management hanggang sa basic life support at first aid. Samantala, nagpasalamat si Governor Jerry Simpson sa Dole Government Internship Program dahil nagbubukas ito ng pinto at oportunidad para magkaroon ng marisenteng trabaho. Aniya, malaking tulong din ito para sa kanilang mga pamilya habang wala pang trabaho. Nagpaalala rin ang gobernador sa lahat ng 70 interns na maging mabait sa kanilang mga assignment na opisina hanggang makumpleto ang 66 days internship. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. LYRNA Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala mga kapartner, balitang LTO, aabot sa 87 kababaihang driver sa Pangasinan ang nakapagtapos na ng theoretical driving. Ito ay libreng na-avail ng mga ito kasabay ng selebrasyon ng International Women's Month. Nanguna rito ang Land Transportation Office at ginanap ang training sa LTO San Carlos Branch. Saad ni LTO San Carlos District Head Eileen Peteros, ito ay ayon na rin sa mandato ni LTO Region 1 Director Danny Martinez na magsagawa ng libreng theoretical driving course dahil napakahalaga nito. Sunshine News Blast! Practical driving course is a requirement in getting student permit. Normally, it's offered by the private driving schools, accredited, LTO accredited, and it's quite expensive. But with the instruction of our regional director, Glorioso Daniel Martinez, na he wants all district offices to conduct free TDC kasi ngayon yung service namin to bring closer our government services to the people. Ang tinig ni LTO San Carlos District Head Eileen Peteros.